Hello Chess Buddies. So ngayon po ay tapos na ang World Candidates Tournament 2021 at ang official na nagwagi ay walang iba kundi si Ian Nepomniachtchi. So tignan natin dito sa labang ito kung siya ba ay karapat-dapat na humarap kay Magnus Carlsen sa World Championship match na gaganapin sa November 2021. At naghanap ako ng laro. Ito ay sa pagitan ni Ian at saka ni Wesley So. So maganda-gandang trial ito si Wesley para makita natin kung gaano ba ang husay nitong si Ian at kung siya ba'y karapat-dapat na tumapat dito kay Magnus Carlsen. So itong larong ito ay bago lang noon lang nakaraang March 2021 sa Magnus Carlsen Invitational Tournament. Okay, tingnan natin dito si Ian ay maglalaro ng itim at si Wesley ang maglalaro ng puti. Wesley opens up with e4. Ian opens up with g6. d4. And here comes bishop goes to g7. So, ito po ang tinatawag na modern defense sa chess. Knight goes to c3. Here comes d6. Bishop goes to e3. Further supporting the pawn. e6. Prevent na itong mga knight na ito na makapunta doon at itong bishop na makapunta doon. Queen goes to d2. b5. Castling queenside by Wesley. And here comes the knight goes to c7. h4. h6. f3. Knight goes to b6. So, preparing, maaaring mag-jump siya dito to capture the bishop and to threaten the queen. And here comes the bishop goes to d3. Bishop goes to b7. Knight goes to h3. e6. And g4. Knight goes to e7. Queen goes to b1. So, para magkaroon na ito ng bantay, itong kanyang pawn, just in case na kailanganing umalis ng kanyang knight. Knight goes to c6. And here comes the knight goes to e2. Queen goes to e7. At dito ay hindi pa nagkakasling si Ian. Knight goes to f2. At dito, nagkasling din queenside si Ian. So, pareho sila ng style ng kasling, queenside. Bili, so, sino una makakabasag sa kanilang kaslingan. And here comes the king, goes to b8. Tumago sa sulok. f4. And here comes f5. Offering an exchange of the pawn. At hindi pinasin, tinirahan lang ni Wesley ng h5, kinain, takes e4, kinain ng bishop, bishop takes e4, and b takes h5, rook takes h5, rook goes to f8, so wala pa namang threat dahil ito'y properly defended. And here comes the knight goes to d3. So, naghahanap sila ng mga mapapagmanyubiran ng kanilang mga officials. Queen goes to e8. Goes to e1. And here comes the knight goes to e7. So, dito ay i-invite na si Ian ng exchange of bishop. At kung hindi naman mapapansin, hindi siya ay makakalibre ng bishop. So, tinanggap na ni Wesley ang hamon. Bishop takes b7. King takes b7. And here comes the knight goes to c3. With intention of jumping here. Dito sa empty square. And here comes the knight goes to d5. Offering an exchange of the knight. And at the same time, mayari sigurong kainin na rin niya itong bishop na ito.
ito, knight takes d5, f5, e takes f5, b takes h6, bishop takes h6, rook takes h6, and here comes the queen goes to f1, queen goes to g2 by Wesley. So eyeing dito sa knight dahil ang queen, ang king ay naandon. Pero sa sandaling ito, mayroon pa naman depensa yan, kaya wala pang problema. Kinain yung pawn. Knight takes g4. And here comes, the knight goes to b4 dahil ito nga naman ay hindi pwedeng umalis dahil naka-pin gawa nitong queen. So, sinuportahan, c6. Kinain, knight takes d5. Queen takes d5. At hindi tinanggap ang hawa ng queen. Kinain muna ni Wesley yung pawn sa g4. Rook goes to f7. And queen goes to h4. So ito po ang isang quality ng laro ni Ian. Hindi siya mahilig sa mga sacrifice kaya ng style nila Mikael Tal. Pero talaga namang sasagarin niya ang isip mo bago mo siya matalo. Goes to d7. At ito, nakipag-offer na si Wesley ng palitan ng rook. Goes to e7. At hindi tinanggap. Ikaw muna ang kumain. Sabi ni Ian. King goes to c7. At sinuportahan pa ni Wesley. Goes to h7. So, anong gagawin dito? So, c5. Pwedeng exchange from the pawn. Hindi tinanggap. So, dito ay mayroong planong make dito si Wesley para mamaya-maya ay mapilitang mawala ng bantay itong rook na ito. So, kailangan agapan. So, hinarangan. B4. So, hindi niya kagad makain niya kasi kung yun ay kinain niya, makaka-check dito si Wesley. Okay. So, hinarangan ni Nepo. E3. And ayan na, kinain na, queen takes d4, e takes b4, and here comes the queen, takes b4, so nag-offer na naman ang queen to queen, at hindi rin tinanggap, queen goes to e6, so dito ay dadalawa lang ang defender niyan, isang king at saka isang rook, so ang kakain dyan ay dalawang rook at saka isang queen, so kulang sa defender. Anong gagawin dyan? So, dinepensahan, additional, queen goes to b5, queen goes to b2, at ito lumapit na ang queen in aid of his king or her king. Queen goes to c6, c4 para hindi maka-advance itong pawn. At yan, napilitan na si Nepo, kinain na. Takes e7. Kinain din with a check. So, umiwas. Hinarangan. Rook goes to d7. So, hindi tinanggap ni Wesley. Iniwasan lang. Rook goes to e8 with intention marahil na magpunta sa likod. So, nag-aabang-abang yan. Habang ito yung queen na hinaan dyan, hindi pa pwede. Pero kung sakalit mawala yan, at least makakapunta siya sa likod ng king. So, nilapitan. King goes to b7. And here comes the queen goes to g8. So, dito ay pwedeng i-check yan dito. At gigipitin si Ian. Dito ang support. Ang dapat palang gawin doon ay ganun lang. King goes to a7. Para mayroon dalawang nakabantay dito sa white square. Queen at saka king. So, walang check dito. Okay, pakiramdaman muna tayo. Queen goes to h8 by Wesley. And here comes the queen goes to b7. Goes to e2. And here comes the rook goes to f7. So, ngayon, pakiramdaman blues muna silang dalawa.
queen goes to d8 at rook goes to d7 threatening the queen, so the queen must leave. Queen goes to h8, a5, queen goes to e8, and here comes the pawn goes to a4. Rook goes to e3 and d5. Queen goes to f8 with a threat of capturing the pawn. So anong gagawin dito? So sinuportahan, queen goes to b4. So hindi pwedeng kainin itong pawn, and at the same time hindi rin pwedeng ito ay properly defended. So ito nakipag-offer na si Wesley. Kailangang magkaubusan ng piyesa. Rook-to-rook daw. At hindi tinanggap. Mayroon palang check doon. Ano? So, check muna si Wesley. Iwas. And here comes again the queen with a check. Iwas na naman. King goes to b1. And check again by Ian. So makita po ninyo, actually pwede naman kainin to eh. Kaya lang siguro dito ang ginagawang style ni Nepo para makagain siya ng clock. Talaga hanggat may check, check muna. So ganun din, isang style din yon kung talaga nasa time control kayo. Talagang hanggat may check, panggulo-gulo rin yun, pantakbo ng oras din yun eh. Kapag walang-wala na kayo makitira, saka nyo lang kainin yan. Okay, iwas na naman. King goes to A1. Okay. Check na naman. So, iwas. Akit sa taas. King goes to B2. At ito. Check naman ngayon. Okay. So, dito. Puwersado kang kainin yan. Dahil other, pag hindi mo kinain yan, matutulungan yan. Makakadama yan. Okay. So, dito ay tignan natin ang tira ni Wesley. So, napilitan kainin. King goes to King takes A3. Ulit. So, saan ang punta niyan? Kahit saan magpunta si Wesley dito, ay machecheck yan at makakapture ito. Okay? So, yun ang isang style ni Nepo dito. Nakakapture siya at the same time may check. Okay? So, tingnan natin. Pag pumunta yan dito, o di kakainin, check pa. Pag pumunta dito, ganun din. Kain din, may check. So, dito mahalaga kasi na manatili na mayroon tempo si Nepo kasi nakahang yung rook dun yung hindi naman niya makain-kain kasi kita niyo dalawa ang pawn ni hindi naman makakain niya kasi may dalawang pawn dito. Okay, so okay, tingnan natin dito at kung anong mangyayari dito. Tumago si Wesley, king goes to A2. So ngayon pagkakataon na yan, so, kinain na with a check pa. So, iwas si Wesley. And here comes another check by Ian. King goes to A6. Okay? At dito, sa posisyon ito, ay nag-resign na si Wesley So. Okay? So, bakit nag-resign siya? Unang-una, itong pawn na ito, bagaman inihahain ito ni Wesley, hindi naman kasi kakapture niya ni Nepo. Okay? Kasi pag kinain niya ni Nepo, kakainin ng queen ni Wesley yung rook. Check at the same time, mayroon pang threat dito sa pawn. Okay? So, hindi yung kakainin ni Nepo, iintayin niya na ang kumain ay si Wesley. So, ang gagawin ni Nepo dyan, isusulong lamang ito para may bantay itong kanyang rook. So, hindi yan magagalaw ni Nepo basta-basta kung mayroon suporta kasi dadama yan. So, dito, sa posisyon ito, lamang na ng dalawang pawn si Nepo, wala ng pawn si Wesley, at kahit sino sigurong grandmaster ay hindi na magtataka dyan kung bakit nag-resign si Wesley. Okay, so dito na ipakita natin na medyo may mabigat na hamon na pwedeng makuha si Magnus dito kay Ian Nepomniachtchi, kasi ito talagang namimiga ng utak ito si Ian. Okay, so tingnan natin sa November kung ano ang mangyayari sa kanilang laban. Okay, maraming salamat po sa inyo.